lahat ng isusulat nyo, maski sa tingin nyo ay walang koneksyon sa loob nyo tungkol sa ibang bagay, tungkol sa aliens, tungkol sa sirena, akala nyo walang koneksyon sa sarili nyong karanasan, but actually nandun sa loob nun yung pagkatao nyo. So kung peke ka na tao, lalabas at lalabas yung kapekehan na yun sa sinusulat mo. Kung cynical ka o insincere, lalabas at lalabas yun at mararamdaman ng audience sa sinusulat mo. And so, yun yung karanasan natutunan ko noon na sinishare ko ngayon sa inyo dahil connected yon sa topic natin, which is writing the premise. Kung titingnan ninyo, lahat ng kwento ay tungkol sa isang tao, tungkol sa isang protagonist, tungkol sa isang so-called bida na nahaharap sa isang sitwasyon na tinatawag nating problema o dilema. Gaya ko, naharap ako sa sitwasyon. Aalis ba o hindi? Pupuntang Brazil o mag-stay dito? And then pagkaharap sa sitwasyon, merong tinatawag na inciting incident, pinunit ng ticket. Anong gagawin ko ngayon? And usually, ikaw as a person, you have to respond. You have to react to the situation. Pinunit ang ticket, anong gagawin ko? The way you respond will tell you kung ano yung nasa loob mo na pagkatao. And may mga good points doon, pero may bad points doon. And sa mga gandang kwento, usually ang lumalabas yung bad points, yung kasinungalingan sa sarili, yung hindi natin alam sa sarili, yung need nating matutunan sa sarili. And so ako nag-respond ako. Tumulong ako sa kanila at nagpanggap ako. Nagsinungaling ako. So, saan nanggaling yun? Nanggaling yun sa isang need ko na nasa loob ko, na later ko lang nakilala. May need ako to belong. Kasi ampun lang ako. Growing up, I wanted to belong doon sa bahay ng mga nagkapul sa akin. And then lumayas ako. And then nakitira akong kung kanino. I wanted to belong. Pinakikitirahan. And then pumasok ako sa industriya ng pelikula, very clumsy at makakalimutan, no sense of direction, and wanting to belong. Isa pala sa need ko sa buhay na ongoing, ang need ko to belong. I wanted to belong. So, yun yung nangyayari na sitwasyon. May need ba lang nagdadrive sa akin? At sa lahat ng characters na pinapanood natin, may need na nagdadrive sa kanila. Kaya sila nag-respond doon sa sitwasyon na kinaharap nila sa inciting incident. Okay? So, kaya ako nag-respond that way because I had that need to belong. So, let's pretend, let's do this, and so on and so forth. So, lahat ng protagonists may ganung sitwasyon na kinakaharap. If you consider si Carl sa Up, meron siyang need. Nang dumating yung sitwasyon sa Up na ililipat ka namin sa Home for the Aged, yun ang inciting incident, anong gagawin niya? Ililipat siya sa Home for the Aged, tatanggapin ba niya o hindi? Hindi niya tinanggap. Instead, ang ginawa niya, inano niya ng balloons yung bahay at pupunta siya to finish the unfinished business that she had with his deceased wife na pumunta sa Paradise Falls sa Central America. So, yun ang kanyang naging desisyon na gawin. Ba't niya ginawa yun? Kasi may need sa loob niya. Ano yung need sa loob niya? Hindi naman niya mapakawalan yung namatay niyang wife. Naniniwala siyang maski patay na yung wife niya, kailangan pa rin niya ang wife niya. Hindi niya kailangan ng lahat ng tao sa paligid. Wala siya kailangan tao. Wife lang niya ang kailangan niya. So, pupunta sila ng wife niya, napatay na, symbolized by the house, pupunta sila sa Paradise Falls. So, ang nagdadrive sa tao, sa protagonist nyo, pagdating na inciting incident, ay ang kanyang need sa loob na madalas hindi niya alam. At ang need na yon, madalas ay kasinungalingan sa sarili. Meron siyang need na hindi niya alam. May need ako to belong, kaya ako nagpanggap. At yun ang kailangan ko matutunan. So, lahat ng mga premises ng mga kwento ay nakatungtong sa isang protagonist na may kakaharaping problema na inciting incident ang tawag natin at kailangan niyang mag-react dito sa sitwasyon na to at ang kanyang pag-react dito ay itinutulak ng kanyang nakatagong need. At ang kanyang nakatagong need ay madalas nakasinungalingan sa sarili. So lahat ng premises ay nakatungtong sa ganung sitwasyon, sa sitwasyon ng gaya sa akin. Okay? In the case of Elsa and Himala, again, si Elsa mayroong ongoing need. Lahat tayo may ongoing need. Dahil sa mga karanasan natin sa nakalipas, gaya ng ongoing need ko to belong, lahat ng protagonists may ongoing need. Si Elsa mayroong ongoing need. Si Elsa ay ampun lang, itinapon, napulot sa burol, and then lumaking weird, walang nanliligaw, sobrang matalino, pero odd na tao dun sa lugar. And so may need siya to belong, to be taken in.
because she is an outsider in that town. So she is driven by that need inside. At ang kanyang kasinungalingan sa sarili ay, I need to belong. I don't belong. I'm not worthy to belong. And so, nang nangyari yung inciting incident, nagpakita ang mahal na birhen sa kanya. Nag-respond siya. At ang response niya ay nakatungtong sa kanyang maling paniniwala at sa kanyang kasinungalingan sa sarili at sa kanyang mali na need. So, nang nagpakita ang mahal na birhen, she wanted to belong, then she decided to tell everybody na makapanggagamot ako. She started telling a lie to people na nagpakita ang birhen sa akin. Actually, na-hallucinate lang niya at makakapanggamot ako at magagamot ko kayo lahat. Katawan niyo at kaluluwa niyo. At mababago ko ang buhay dito sa lahat. And so nakuha niya ang kanyang need. She started to belong. Sinamba siya ng mga tao na punta sa gitna. Except she found out that it was false. Kasinungalingan sa sarili. She did not have to do that to belong and it was wrong. Pero yung premise ng kwento ay nakatungtong sa kasinungalingan iyon sa sarili at sa need na yun. So lahat ng premises nakatungtong sa pangangailangan ng protagonist na nakatungtong naman ngayon o naguugat sa kanyang need sa loob na maling paniniwala o kasinungalingan sa sarili. May mga needs sila sa loob, na need din ng protagonist mo, na need mo rin as a writer. And so, you have to have a continuing awareness, needs mo, para na-grow awareness mo sa needs ng audience at na isusulat mo sa needs ng protagonists mo. And in the end, then we see na, in the end, there are no good things or bad things. You turn them around and make them good things, or they're both two sides of the same thing, the good and the bad. They're always magkakabit. And wala namang buhay na puro good lang. And yung mga past nyo, wala naman doon na puro good. May bad din doon. And the bad doon is what makes the good gooder, better. They need each other. Because that's life. It's both sides. It's not just one side. So what makes it rich and richer is two sides siya. So kailangan mo ng, as I keep saying, kailangan mo ng dilim para makita mong bituin. Kailangan mo ng kahon para makahanap ng butas at makalaya. Kung hindi, wala kang matututunan kung hindi ka bumabangga sa kahon.